Para sa inyo mga kaibigan, ngayon po ay gagawa po tayo ng Toyota Vios. Ang kaso po ng Toyota Vios na ito ay malakas po sa gas. Tsaka po palyado. Titingnan po natin kung ano po sira nito mga kaibigan. Ayan po. Po, samahan niyo po ako sa aking pag-vlog. Subaybayin niyo po yung aking mga video. Sige po, sisimulan na po natin mga kaibigan. Kaya pala palyado. Okay. Hindi nakakabit yung busina. Kaya pala ganun. Ayan. So, kaya pala namamadya, hindi nakakabit yung busina. Lipat ako, lipat. Magalit. Aga-aga, hybrid ka agad. Huwag magalit. Yuki. Magkakaibigan tayo dito. Munti ka na ako. Munti ka na mapilasan ah. Aga-aga eh, hide na eh. May connector rin pala yun. Ha? May connector rin pala yung Oo, kukurina. hindi nakakabit yung busina mo, kaya pala namamadya. Ayun o. Talon. Talon yung kuryente o. Close up mo nga dito. Ayun o. Oo. Ayun o sa gilid. Kita, kita. Ayun o. Kita mo. Ayun, ayun yung mga kaya malaki palyado. Ano kita oh? Ah. Pero mga boss. Ayun o. Ito pa isa. Tingnan natin. Wala. Wala. Kaya naman pala. Isa ngayon. Ano yun sa ano? Coil? Oil. Linisin? Ha? Lilinisin yun? Hindi, lalagyan natin ng ano yan. Lalagyan ng sealant. Sealant. So, sealant lang ating panlagay dyan para dito mga tumalon-talon yung mga kuryente. Natutuwa lang yan eh. So, masaya. Kumbaga, nasasayahan sila. Hey, pakipatay mo nga yung engine. Wait lang. Sige. Nakasahod ka na guys. Dagdag kumari na naman yan. Gagawin ka na naman ninong. Mare ko, pagdating ng Pasko, bahala kayo, tago. Biyahe ano? Ay, busy ako sa biyahe. Easy eh. Mahal ka ni Ninong. Huwag kang mag-alala, inanak. Mahal na mahal kita. Hindi ka mawawalan. Hindi ka na magkakaroon. Hindi ka rin magkakaroon. Asa ka pa. By Michael. Finding Ninong. Ganito yan mga kaibigan kung paano matanggal yung pananalon ng kuryente. Ayan po, lalagyan lang po ng sealant yan dito sa loob. Ayan. Yan. Ayan o, ayan o. Ay, maano, friend? Ayan. Sa ano? Iikot lang. Baka ano ako. Iikot lang natin dito yan. Ayan, ayan, ayan. Ayan o. Tapos, pagkatapos niyan ay ilalagay itong chupon. Chupon, ayan o. Ayan. Di ba yan yung ano? Ignition coil? Oh, ayan o. Gaganyan lang natin yan o. Mismo. Ganun lang kasimple. Hindi natatalon yung kuryente. Anong cost niya? Ba't nakakaroon ng talon? Luma na kasi itong ano,
yung coil mo lumuluwag dito. Kaya dito dumadaan yung kuryente. Namamalya. Yan. Patuyuin lang natin ng konti. Saka natin ilalagay. Sisigarilyo. Ayan, kakabit na natin. Tingnan natin kung may tatalumpang kuryente. Ayan o. Dami. Start! Natulog ko kahapon. Ayan o. Natin. Oh, wala na. Yun. Wala nang tigahawak. Oh, wala na oh. Nakalinisin na lang natin yung spark plugs. Patay mo muna. Lilinisin na natin yung spark plugs. Lilinisin na natin yung spark plug para maganda. Maganda ang takbo. Oo. Para ayos. Mabilis lang ba yun naman? Alin? Daan sana muna ako sa Martes sa ano? Sa opisina ng Grab. Sa Grab? Oo. Paano makuha ko yung pera? Kukuha ka ng pera? Ay, nandito sa ano eh. Sa wallet? Sa wallet eh. Saglit lang yun. Ano man ang mangyari, buntis kitang iiwan. Ano man ang mangyari, buntis kitang iiwan. Ano man ang mangyari, buntis kitang iiwan. Ano man ang mangyari. Ha? Red Horse. Panlinis talaga ng tiyan yung Red Horse eh, no? Magkape na tayo. Pulo na eh. Tagal ba yun sa ano? Running board? Ha? Sa running board? Oo. Hatakin yan. Isipin mo na lang yung be broken. My flake of love cannot be broken. My flake of love cannot be broken. My pledge of love cannot be broken. My pledge of love cannot be broken. My pledge of love cannot be broken. Uy, may natawag. Kakabit na natin yung spark plugs. Malinis na natin to.
Minsan nakakapalya rin yung ano eh, yung maduming spark plugs. Tapos yung mga malayo na yung clearance sa kanyang ano, talunan. Ayan o, umaandar na siya o. Hindi na siya nanginginig o. Umaandar na po yan. Narinig niyo naman yung kanyang andar. Ayan o. Tahimik. Mga kaibigan, niroad test po natin yung ating ginawang BIOS. Okay na po. Ang problema lang po niya ay tumatalon po yung kuryente sa coil. Tapos po yung kanyang spark plug ay nilinis na po natin. Tapos clearance po, kaya po okay na po siya ngayon. Salamat po sa inyong mga suporta, mga kaibigan. Saka po dun sa mga bago kong mga subscribers. Salamat po sa inyo.